Hello everyone! So, yan nga, gumagawa na kami ngayon. Nagluluto na kami ngayon ng sangyupsal. So, ito yung celebration namin for Father's Day. So, yan na. Yan siya, guys. This is Yasmin and you're watching the Yas Vlogs. So for today nga guys, ang pag-uusapan natin is about yung previous na naganap na Father's Day. Yes, previous kasi mas nauna yung video nung nag-celebrate kami ng aking asawa kung saan nagluto kami, nag-prepare, and at the same time nagbigay rin ako sa kanya ng gift niya para sa Father's Day, and of course nag-celebrate rin kami kasi yun nga, dalawa lang kami, hindi kami makapag-invite or hindi namin matawag yung kapatid ko na pumunta dito sa aming accommodation kasi nga may mga travel restrictions pa rin, may mga considerations pa rin na like yung mga COVID precautions and everything, which is hindi tayo pwedeng mag-conduct ng any kind of party, but we make sure na yung Father's Day ay magiging special event siya sa aming dalawa. And of course, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung epekto nito, ano nga ba yung mga activities namin na ginawa, and ano nga ba ang healthy benefits ng pagse-celebrate ng Father's Day. Yan na yung mga ingredients para sa samgyup. Ito mga sauce. Yan yung mga sauce. Yung sauce niya. So, hindi ko alam, kimbap ata to. Parang mga maanghang. Yan, may mga hipon. Ito. Yan yung celebrant natin. Ang ating super dead with samgyup. Made of egg. Yan, ano pa yung mga ingredients, yung mga iluluto natin lamlam. The cheese. Meron siyang shrimp. Ayan, kay Rix na yung shrimp. Tsaka yun. Ito, chicken, beef, fish. Ayan. So, ang dami-dami. So, ihaw-ihaw na lang muna. Ihaw-ihaw. Ayan, para celebrating yung Father's Day. Then, tingnan naman natin sa labas, kasi nandito lang kami sa kusina. Tingnan naman natin sa labas yung prepare na namin. So, ayan, may balloons. Bumili ako kanina ng balloons para kay Daddy Rick. So, ayan, inayos na lang namin para may party-party ko, no? Ayan yung iniinom niya kanina. So, meron tayong donuts para pang kuha natin sa umay. And then, meron kaming gumawa siya ng sushi. Sushi, baby. Charot. Yan yung sushi. Diba? Wow! Sandali, ikon nga natin. I-focus. Yan na. At iinumin ko na ang aming avocado juice. Meron pa dito. Yan, ikon to. Kimchi. Sarap guys ng kimchi. As in. I love kimchi. Yan siya. Kimchi by Skewers Restaurant. So, yan siya, guys. Bale, yun ang aming munting handa. And then, meron kami speaker. Mag-video okay kami mamaya karaoke. Charot. Balloons. And my husband. Say hi, love, love sa mga kan. Say hi to our pastor.
Say sa kanila. Hi. Hello! Hi. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay sa buong mundo na makakanood ng aming vlog. Happy Father's Day! Especially po sa tatay namin ni Rick, si Daddy Roland, sina Papa Boy, Papa Lorenzo, Papa Norbing, Paturing, Pa Lobby. Ayan, lahat po ng tatay. And of course, my husband. Sa lahat po ng friends namin, Happy Father's Day! Yummy! Yummy. Asa na yung mga naluto, Labla? Wala, may naluto na? Wala pa. Isa, di ba? Astig. Luto-luto lang tayo dito, guys. Thank you! Ayan, tapos mamaya amoy barbecue na kami. And ito, guys, yung avocado shake. So, inom muna tayo ng avocado. Ilalagay ko muna sa aming baso. Magsasalang muna ako for me and my husband. Yan ang aming smoothie. Avocado! Drink muna kami ng avocado shake, guys. Galing siya dito. Yan. So, hintayin muna natin siya, guys, na medyo ma-fry ng konti. Kasi Hello, hello, hello. Mic test, mic test. Hello,
Yan guys, magka-karaoke na kami. Charot. Karaoke! Ayan, kantahan mode. Actually, kanina nagsayaw-sayaw naman kami ng sweet ng aking asawa. So, wala lang. Binidyohan ko lang din siya kasi para after 20 years, after 30 years, hopefully, pag yun nga, mapapanood pa rin namin ito, tong video na to, yung memories ba na sinasabi. Parang diary namin to na dalawa na nag-celebrate kami ng Father's Day ngayong June 21, 2020. And hopefully, if God's will, guys, mapapanood pa rin namin to after 10 years, after 20 years, after 30 years, 40, 50. Ay, hopefully, guys. Ayan, so ito lang yung celebration namin. Simple celebration. Kaming dalawa lang kasi hindi kami makapag-invite ng friends namin, yung mga ka-workmate namin. Kasi nga, as of the moment, June 21, 2020, meron pa rin tayong pandemic. Wala pa rin lunas. I mean, wala pa rin silang nahanap na vaccine. So, yun. So, pag may mga occasions, bale, kaming dalawa na lang nagsiselebrate kasi kahit yung kapatid ko na nandito sa UAE, si Yesil, shoutout naman dyan kay Yesil, hindi pa rin siya makapunta dito sa Abu Dhabi. So, yun, karaoke, and then LAN, may mga lights rin kami. Yan, may mga pailaw, and nag-set up na lang din kami guys ng parang magpa-party for memories, and of course, health-related informations. Of course, number one na kung dito sa akin is, of course, happiness, na napasaya ko sana ang aking asawa. Kahit sa simpleng celebration lang namin. And, alam mo yun, yung pagiging thoughtful ka sa iyong kapamilya, ganyan. Iba pa rin talaga kahit deep inside. Kahit hindi man sabihin ng aking asawa, I know he is happy. Di ba, love? Ano masasabi mo? And do you pray na sana after 10, 20, 30, mapapanood pa rin natin tong video na to? What do you think, love? Say something at na. Sige na, love. Say something na. Love. Ayun guys, ayaw niyo magsalita. So, that's it. Hopefully na-enjoy yung vlog na to. Magkakaraoke na lang kami, and then after that, magliligpit, kakain, sayaw, ganyan. And hopefully, guys, na-enjoy nyo rin ang inyong Father's Day. Kung saan man kayo nag-celebrate. And please don't forget to subscribe to my channel. Sa kanyang channel rin, guys, sa Sabor Pinoy. Love. Wait lang. Please don't forget to subscribe, like, and share. And once again, this is Yasmin. Always reminds you that a quality work means quality life. And for more healthcare tips and health-related informations, please don't forget to subscribe. See you in my next vlog. Bye! Are you happy? Tingnan mo kung paano papuntakin yung mga balloons. Ala, wag ka! Nakakamiss ka. Wag mo putokin yung mga balloons. The feelings we share.